umaga mga ka-okidoki. Ayan. Magre-restore po kami ng site dito sa Sierra Madre. Ang problema lang, may landslide yung sasakyan namin, hindi umabot doon. Kaya 4 kilometers pa mula doon sa paanan. Ito, shortcut. Pagod na po yung mga kasama ko. O, yan po. Nakiparada lang po kami doon sa baba. Iniwanan na namin yung sasakyan namin. So, yan po mga ka-okidoki. Ganito po ang buhay ng mga telecom boy. Sinasabi lang nila na masarap ang katayuan namin, pero ang totoo niya, pag gaganyang bagyuhan, ayan po, persado. Yung pong nilalakad namin ay papunta pa lang doon sa isang kalsada. Hindi pa papunta doon sa paanan. Ano, kaya na, nakalalamang na to. Pagdating sa taas ng bundok, wala na, hindi na makakakyat sa tore. Ito nyo po, gumagawa na kami ng sarili namin daan, makarating lang doon sa tore. Yun. Nakita nyo na po yung kalsada. Yan. Mula po dito sa kalsada na to, 4 kilometers pa, lalakarin. Pwera pa yung daan, papunta doon. Sa tuktok. Ganyan po trabaho natin. Kulong-kulong ha, kailangan natin. Kulong-kulong, alata. Alam, makikita ang kulong-kulong. Gano'ng kakagaling pumara ng sasakyan, wala ka mapapara dito. Isolated po ito. Sarado po dun sa bilya. Sarado sa labi. Kaya ang nakakalusot lang po, tao, naglalakad. So mga ka-okidoki, mamaya na lang po. I-update ko po kayo kung sino yung una makakarating sa taas. Tingin ka lang pagkasalina ni boss, ha? Ayan, guys. Mga ka-okidoki, nakita nyo naman. Buti na lang, may sumaklolo sa atin. Ayan po, may kaibigan tayo na tumulong para mapalapit tayo sa paanan ng pupuntahan natin. Ayan po, talaga pong pinagpapahala pa rin tayo. Buti na lang po, mayroong kaibigan tayo na tumulong sa atin, papunta rin sa paanan. Kaya guys, mga ka-okidoki, ganyan po kahirap ang buhay. Umabot na kami. So napakalaking pasalamat natin sa kaibigan natin na tumulong sa atin para dun sa pagbiyahe mula dun sa landslide papunta rito. Ayan po yung aakyatin natin kung makikita nyo. Sa kaibigan, tignan mo lang yung okidoki. Kaya din natin. Yan po mga ka-okidoki, nagsisimula na po tayong makiyat. Dati po kasi nung nadadala namin yung sasakyan dito, hanggang dun po sa kalahati ng bundok, kaya pong iakyat yung sasakyan natin basta naka 4x4 ka. Ngayon po, ilang kilometers to boss? 2.1 ba? Ayan. 2.1 kilometers po mula dun sa staging area natin, papunta dun sa taas. Ayun po, makikita nyo yung tori natin. So, ganyan po kahabay lalakarin natin. Dati po, kalahati lang. Natapat po kasi na may landslide. Hindi makaraan yung pangmalakasan natin 4x4. So, yan. Mababang lakarin po yan. So, buti na lang po. May nakachem pa tayo ng kulong-kulong kanina na nagsakay sa atin. Mula dun sa malapit sa kalahati ng landslide, papunta rito. Ayan po. So mga ka-okidoki, mamaya na lang ulit. 20 pa. Ayan mga ka-okidoki,
Nasa kalahatian na po tayo nung bundok na inaakyat natin. Yung lugar po na to, napakaganda. Malamig po dito yung klima niya. Kahit po nung time na tag-araw, ganito talaga klima dito, malamig. Maganda po sana i-develop to para sa mga mahilig sa hiking. Kahit simpleng hagdan lang, pakit sa taas. Para sa mga bata, tsaka yung ibang gustong makarating dito. Malamig po yung klima niya. Maganda po yung lamig, iba yung simoy ng hangin. Kahit po sa panahon na tag-araw, maganda klima dito. Kalahati pa lang po kami nung pupuntahan namin. Pagod na po yung mga tropa po. Yung iba nasa taas, yung iba naiwan. Kami po nasa gitna. Pagod na po kalalakad. Tapos, itatrabaho pa po tayo dun sa taas ng tore. Mya-mya. So, mga ka-okidoki, relax lang kayo dyan. Ayan, mga ka-okidoki. Nakakain na po tayo ng tanghalian dito sa taas. Then, ngayon po, magre-restore na tayo. Mag-start na tayong mag-restore ng mga problema natin dito. Yung link po na to is siya po yung nagsisilbing transmission o relay ng dalawang probinsya, ng Nueva Ecija at Aurora. So ngayon po, aayusin natin to. Mag-alarms clearing tayo. Then may nakalink po dito yung karanglan na naka-down ngayon. So isa po yan sa mga ayusin natin. Then yung mga LTE niya. Ngayon po, mag-start na tayo kung makaya't pataas. Ipita niyo po yung daan natin, pakayat. Ayan po yung pakayat natin, no? So, pause muna natin. Mga okay. Ito yung mga time na naninigas na yung mga yung sobrang lamig. Dahil nga nakapalibutan natin ang kapal na ulang malakas na hangin. Then ito naman ngayon, isang pagkakos naman na ayusin natin. So dumarating talaga yung time na napakalamig dito. Patigas-tigas yung patigas-tigas na yung mga kamay mo, mga dulo ng daliri mo. Makikita nyo yung paligid, talaga nga namang wala na, silip na. Makita. Mapapansin niyo yung mga daliri ko. Matigas na. Sobrang lamig. Medyo matagal-tagal pa. Bago natin maayos yung ibang problema. Diyan po. Mapapansin niyo. Sobrang lamig. Yan, mga ka-okidoki. Ganyan talaga ang buhay ng telecom. Ayan mga ka-okidoki, tapos na po yung mga trabaho natin. So backup po na pa lahat. Ayan, okay na po lahat yan. Alarms clearing, site restoration, lahat po nung nakaling dyan, ayos na po natin. Pababa na po tayo ngayon. Kung makikita nyo na may tori natin, ayan, unti-unti na naman dumidilim. So pahirapan na naman to. Mahirap po kasi sa lugar na to, kahit tag-araw, tag-ulan. Ayan, lagi pong maulan, malamig pa. So mga ka-okidoki, yan, pauwi na tayo. Sana po hindi tayo abutan ng dilim dun sa daan dahil nga mahirap yung daan. Wala pa kaming mga flashlight. Tapos marami pang nagkalat na ahas dyan. So mga ka-okidoki, good luck sa amin. Mga ka-okidoki, yung si Don Beno, Boss Alpi, si Boss Berel, si Boss Jomay. Jomay. Si Manager Raymond. Ngayon lang po kami nakababa dito sa aming sasakyan.
At kasalukuyan pong iniisip kung ano nang mangyayari sa amin para sa kinabukasan. Kaya mga kakukidoki, relax lang kayo.